Hello mga te! It's me, Areeza Mikaella, and I am your today's kachika. Itong video na to ay continuation ng previous video ko, which is yung Shopee Makeup Edition Haul 2021. So, lahat ng products na gagamitin ko sa makeup tutorial na to ay galing lang doon sa pinamili ko nung nakaraan, including yung sa hair, makeup tools, yung makeup mismo, tapos yung sa hair. Yan. So, ayun lang yung mga gagamitin kong products na yun. So, kung bago ka lang dito sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-subscribe and i-click mo na din yung notification bell para maging updated ka sa mga videos na i-upload ko pa. And kung nagustuhan mo itong video na ito, click mo lang yung thumbs up button dito sa baba. And click mo na din yung share button kung nagustuhan mo itong video na ito para mapanood ng ibang tao. Start na tayo in 3, 2, 1. So, dahil mahangin dito, gagamit na ako na itong Velcro. Ito yung isa to sa mga pinamili ko sa Shopee nung nakaraan nga. So, check nyo na lang kung magkano yung price. Lalabas dito sa taas. Check nyo na lang dyan sa video na yan kung magkano yung mga prices na itong mga products na ipapakita ko. At so, simulan natin dito sa Velcro. Ganyan na lang siguro. Yan. So, hindi ko na ipapakita yung mga products na hindi ko naman in-include sa Shopee haul ko. Ang ipapakita ko na lang dito na products na gagamitin ko ay yung mga kasama dun sa previous video ko. So, para sa kilay natin, instead na brow soap yung gamitin ko, gagamitin ko tong Elmer's glue. Wala naman ako planong takpan yung kilay ko. Gusto ko lang siyang gawin bilang brow soap. Since hindi naman creative makeup look yung gagawin ko ngayon, normal na eyeshadow makeup tutorial lang. Sunod na gagawin ko ay maglalagay ako ng concealer dito sa lids ko. So yung kukunin kong shade ay medyo light para mag-pop up yung color ng eyeshadow na ilalagay ko. Pagkatapos kong maglagay ng eyeshadow dito sa lower crease ko, i-blend ko naman siya gamit yung lighter shade ng eyeshadow, lighter shade ng brown, and i-blend ko siya dito sa taas. Kapag ayos na yung eyeshadow sa lower and upper crease, maglalagay naman ako ng cut crease gamit yung concealer. So, yung next na gagamitin ko ay yung glitter palette. Yung binili ko sa Shopee. Ito. Galing sa... Hindi ko alam anong basa dito. CMAADU. Ito yung itatry ko. Itong number 1. Ulitin ko yung number 1. Ito yung mas maliliit yung glitters compared doon sa number 2. Kunin ko itong silver. Tapos gaganto ko lang siya. Yan. So, since may glue na siyang nakasama dito mismo sa loob, hindi ko na kailangan gumamit ng kahit na anong pandikit.
Barbie. Trip ko talaga yung mga ganito. Ganda. So, kung nakikita nyo, walang kahit na anong fallout dito. Nag-stick lang talaga siya sa place sa kung saan ko siya nilagay. After nyan, gantay naman natin ilagay yung mas malaki, yung chunks niya, mas malaki yung pieces niya. So, ito yung number 2, mas malaki siya. So, yung next na product na gagamitin natin, ito yung iMagic na eyeliner gel. So, una kong gagamitin, una kong idududot, ito yung angled na brush. So, ito siya. Hala, tingnan nangyari. Lumubog siya kaagad. Akala ko kasi matigas, sobrang lambot niya pala. So, pagkatapos ko maglagay ng eyeliner, gagamitin ko naman yung neon powder. Excited ako dito. Next naman ay powder, pang set dito sa concealer na nilagay ko. So, kukuha ako ng eyeshadow na brown. Ito yung part, yung ginamit ko dito. At nilalagay ko lang siya dito sa lower lash line ko. So, next naman, gagamit ako ng eyeshadow. Brown pa din. Kasi ayun yung gagamitin ko as contour powder. Gagamitin ko to, jelly lip gloss na nabili ko din doon. Makikita niyo sa haul ko. So, lalagay ko na siya. So, guys, gamit ko nga pala yung false eyelashes ng Dingsen. Eto. So, yung kinuha ko ay yung parang ganito din yung itsura niya, pero mas malaki lang ito. And gagamitin ko rin yung Magic Mascara, yung galing sa HDM na mascara, yung pampahaba, yung merong fiber. Yan. So, tatry ko siyang gamitin. And tignan natin kung mapapahaba niya talaga yung pilik mata ko. So, ilalagay ko siya dito sa baba. So, una kong gagamitin yung mascara bago yung fiber. So, next naman na ilalagay ko is yung fiber.
difference na pilik mata ko dito, tapos dito. Ayan, kung nakikita nyo, parang halos hindi siya makita. Tignan nyo, lalagyan ko na siya ng mascara. Baka kasi sabihin nyo dahil lang sa wala siyang mascara. Tanggal na yung pilik mata ko talaga. Wait lang. So, eto yung pilik mata ko. Kapag may mascara pero walang fiber, eto siya. Ayan. And eto naman yung pilik mata ko, mas mahaba siya ng konti. Eto yung merong mascara tas fiber. So, try pa natin siyang habaan kung kaya pa. Yan, tingnan nyo naman talaga, nakakatuwa. Ayan o. Sobrang haba na niya. Yan, so kita nyo naman, diba? Ayan o. Sobrang haba na niya compare dito sa kabila. So, last na item na gagamitin ko na galing sa haul ko ay yung hair iron. So, gagawin ko, magkukulot ako. Off-cam ko na lang yung naggagawin. So, eto yung hair iron na sinasabi ko. Gagamitin ko siya bilang pangkulot. And yun nga, off-cam ko na lang siyang gagawin. Tapusin ko lang muna to. Eto dito, yung mascara dito, aayusin ko. Pati yung false eyelashes dito, aayusin ko din. And abangan nyo na lang yung full transformation ko after ng video na to. So, babalik na lang ako in 3, 2, 1.